Mega shout out kan Mr. Pion. Magandang gabi sa ating pinakagwapong YouTuber. Magandang gabi sa iyo kaibigan. At kay Ana Maria Isabilo, magandang gabi sa iyo at lahat ng iyong mga kasama dyan. Hinihintay po natin ang ating mga kaibigan, ang ating pong mga viewers. Good evening everyone. Welcome po sa ating programa An Batunan Nimo Problema. Nagkakataton mga tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong gabi. Igang Lunes ngadto Sabado. Alright. Magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. An Batunan Nimo Problema. Magandang gabi sa iyo, Ate Eva Constantino at lahat ng iyong kasama dyan sa bahay. Magandang gabi sa iyo. God bless you. Welcome po sa ating programa. Purihin natin ang Diyos ngayong gabi. At nandito na ang aking pinakamagandang kapartner para sa gabing ito. Saan ka nang galing, Ate Beck? Parang basang-basa ka. Umulan kasi sa labas. All right. Welcome po ang ating mga kaibigan. Magandang gabi sa iyo, Ate Marta Lonsaga. At alam ko kasama mo si Kuya Jujo at ang iyong mga anak, si Mary Joy, si Mawis at saka si Marjorie. God bless you, Marta and Lonsaga family. Hoy, Ate Carmen, welcome po sa ating programa, Ate Carmen. Sabi niya hello po sa lahat. Happy New Year. Happy New Year at sa iyo, Ate Carmen, at sa lahat ng iyong mga kasama dyan sa Imus Cavite. At lalong-lalo na kay Joaquin Luna. Magandang gabi sa iyo, anak, at sa lahat ng iyong mga kasama dyan sa iyong tahanan. And welcome in my world. Yeah, hallelujah. Salamat, kapatid. Thank you sa suporta, kaibigan.
Okay, patuloy po tayong nagwi-welcome sa ating mga kaibigan sa ating programa. Sabi ni Ate Martha, good evening po, Pastor. Ngayon, Pastora, Mawis ini. Yes, Mawis. Okay nga gabi mo, Mawis. Salamat kay Ada ka. Ay, sabi ni Ate Carmen, salamat daw po. Sabi ni Joaquin. Yan. Mamaya, Joaquin, yung ano mo, paborito na pagpailob. Papatugtugin natin yung pagpailob. Okay, Ate Beck? Okay, maupay nga gabi hay yung nga tanan. Mga kasangkayan ko. Maupay nga gabi hay iyo. Didahan yung mga panimalay. Ang Diyos mga bendisyonan yung mga kinabuhi. Para pagtikang aton, intro anay kita ko ito. Okay, intro po tayo. Han batun, han imo problema. Han batun, han imo problema. Karamdang nga nagahatag hin mga sagtun para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla hain. Han batun, han imo problema. Nadangat tayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong Pepe. Ikang Lunes ngadto Sabado. Ang batun ang imong problema. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome po sa ating another episode ng programang ito ng layunin ay makatulong po sa lahat ng mga tao na may suliranin sa buhay at ipag-pray po natin live dito po sa ating programa. This is a live prayer and counseling. Kaya salamat po sa pag-tune in, lalong-lalo na yung mga first-timers na nandito ngayon. Salamat po sa yung pag-tune in sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. So ngayong gabi, kumustahin po natin ang ating mga kaibigan dyan sa malayong lugar, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ating mga kaibigan na OFW at lalong-lalo na yung aking kapartner dito na nagtitikaw sa ikagudla. Mapay nga gabi mo, Ate Beck. Mapay nga gabi hay mo, Kuya Joel. Adi, mahusay talaga. Hindi ka nagtitikaw sa mahusay talaga. Nga, hai mo gyapon, Kuya Joel. Na, sa guwapo. Yes, kaupo na natin mga viewers. Siyempre, Ate Beck, ang nagsusubaybay sa ating palutuntunan mga kaibigan ay lalong gumagwapo at lalong gumaganda. So, ating pong hingin sa Panginoon, Ate Beck, nagabayan tayo ngayong gabi sa ating programa. Tayo po ay manalangin at hingin natin sa Panginoon ang kanyang patnubay ngayong gabi. Okay, we will pray. Maupay nga gabi, Lord. Salamat ka upay ha Ginoo, hanimo ka upay ha amon. Salamat, Lord. Handog sa ikaw nga amon din trabaho, ikaw Ginooan amon kaupod nga naghahatag og puso. Damo nga salamat amay hanimong grasya nga sufficient upay. Ganini nga burhato nagpapadayon tungod dinhi hanimo gahom. Salit, Lord, ang among mga viewers, namon mga kapartner hini nga programa, i-bless man nila mga panimalay, pati nila mga kinabuhi. In Jesus' name, amen. Amen and amen. Kumusta po yung bagong nag-tune in kay Ate Veronica Malipayon nga masuwagon ang aton mga magsarat doon kay Joel and Ate Beck. Salamat haniyo kinabuhi ang Ginoo magbendisyon ha aton nga tanan pagsugat han bagong nga tuig 2021. Ate Yusel, happy birthday sa iyo, Ate Yusel. Ayo, happy birthday ka kulo kay Jessa Kahapon. At saka kay Ate Jessa. Kay Ate Jessa, ubat siya, no? Pero nandito si Ate Yusel in lives na nanonood mula sa Hong Kong. Ate Yusel, God bless you. We are so proud of you. Talagang patuloy ka dyan nagtatrabaho. Kahit malayo, Ate Yusel, happy birthday sa iyo. So mga kaibigan, i-greet po natin si Ate Yusel Tulibas, Yusel Jan. Birthday po niya kahapon. God bless you, Ate Yusel.
Ano, hinga po. Okay. Ano Maria Isabilo? God bless you. Ate Eva. Okay, greet po natin si Ate Yusel, Si Ate Ching yan, Ate Yusel, nandiyan po siya. Happy birthday at saka kay Jessa. Wala pa si Ate Jessa pero nag-birthday rin kahapon. Dungan Hira Ate Beck, magkasabay silang nag-birthday. At kay Ma'am Tintin, Ayun! Oh, ngayong araw o kahapon Ate Beck? Anong 20? Kahapon, okay. Kanina? Tatlo silang nag-birthday Ate Beck. Parang birthday hira. Oo, si Ma'am Tintin na panunsyo. Okay, happy birthday sa'yo. At sana po ay patuloy kang pagpalain, Ching, dyan sa malayong lugar. At thank you for joining our program tonight. Okay? Ate Beck, kumusta na ito atong mga kaigsunan, yung mga Cebuano, ang imo mga kaigsunan? Mayong gabi sa iyong tanan, mga taga Cebuano, diha. Mayong gabi kang mga pilot, kang Ate Yole, kang Ate Maribet, kang Tunet, kang tanan, nga nagapalibot kayo Ate Yole, maayong gabi. Ngan ang Diyos na higugmayo nga, nahigugmagyapat kami, ug ako, iyo. Yes, okay. Okay, para po sa ating lahat, ay awitin po natin o umawit tayo, Pasko'y Masaya. Kay Pasko pa, Ate Beck. Okay. Merry Christmas and advance Happy New Year po sa lahat. Kung naabot na ang Pasko, may mga parol ng dekorasyon na lalaga. Damuan naririsyuhan na nga nganta, nga damuan naninimba. Pasko marisyo, tungod ni Kristo na tao na. May anggam nga regalo, maninangan maninong mo. Pasensya ka na kung inilima lang nga piso, lima lang nga piso. Kundi labaw lugod gan mas importante, nga ikaw manungduman niura. Pasko marisyo, tungod hini maghigugma ay kita. Pasko naghihigugma ay na naghihihatagay. Mag-uurupod kita, dayawan ang ngalan niya. Diri bago niya umabot ang karuyag niya talwason. Ang mga kasalanan, iya kita huhugasan. Usagod laan aton paglaom hinin kalibutan. Ang anak ng Diyos nga ang ngaran Jesucristo. Jesucristo ngan kon hi Kristo aray hakinabuhi mo. Diri bugos ang Pasko nimo. Pasko marisyo kunya ada hakinabuhi mo. Pasko naghihigugma ay na naghihihatagay. Mag-uurupod kita, dayawon ang ngaran niya. Diri ba kun hiya umabot ang karuyag niya talwason. Ang mga kasalanan, iya kita huhugasan. Usagod laan aton paglaom hingin kalibutan. Ang anak ng Diyos nga ang ngaran Jesucristo. Jesucristo ngan kon hi Kristo walay hakinabuhi mo. Diri bugos ang Pasko nimo. Pasko marisyo
inipir nila kalipay. Pasko manisyon kunya ada hakinabuhi mo, hakinabuhi mo, hakinabuhi mo. Alright, mga kaibigan, welcome po sa ating programa. Okay, sa mga bagong nag-tune in, pumasok si Ate Mercy. Magandang gabi sa iyo, O King, si Ryan, at saka si Kent Rocky. Merry Christmas sa iyo. Okay, from Ate Marta, may nabasa ko dito, sabi niya, tama po kayo, Kuya Joel, nagtitikausay, Ate Beck. Para lang daw kang 35 lang. Sana all. Ate Marta, tinuod ka good man nga leader sa Jesus sa Refuge. Kay Okay. pinagmamalaki mo good it mo pastor. Hey, good evening. Salamat. Hay mo. Good evening, hay mo. Salamat, Ate Marta. At saka kay Marjorie, good evening. Hanggang tanan na ngan kan Kuya Joel nga natin big watching from Kaboynan, Tanawan, Leyte. Mao pa yung gabi. I-share po natin sa ating mga kaibigan ang programang ito para po sila makarinig. And we will wait for a while sa ating mga kaibigan. Oy, Okay. sarang ni Ate Marta. Siyempre. Okay, ada na ba Kuya Jojo? Yan na. Ada na kamo yan na. Sana nakapanihapon na kamo, Ate Marta and Kuya Jojo. Nanihapon na kamo, kumain na kayo sa iyong hapunan. So God bless you. Welcome po sa ating episodes at nalalapit na Ate Beck ang ating New Year. Bukas ay 30 na. Ngayon ay this is the December 29. Oo. Okay, sabi ni Ate Carmen, I agree po na mahusay iton aton pastora. Ngan guwapo ang aton pastor. So, Ay, mga tinuod good ka Oo. mo. Gamat ka Jesus sa Refuge. yes, di ka mo hindi Di kayo nag-aalang. sinungaling. Di nag-aalang pagyayan ka. Sa tinuod. Totoo po yan. Nasupula kami ha iyo. Nasupula kami. Kung gwapo Praise niyo mga the Lord. host, kung gwapo at magandang ang iyong host mga kaibigan, ay katulad din niyo, binabago tayo ng Panginoon from glory to glory dahil lamang sa biyaya ng Diyos. Hindi dahil sa mga cosmetics. Kasi ang cosmetics yan ay nalubad mga kasangkayan. O Yeah. nalubad ito yan kung binabalas ka, kung nauran. Matama. Pero itong presensya ng Diyos sa atong kasing-kasing di rin nalubad. Amen. Di ba? Totoo ang sinabi. Ay, siya nga pala mga kaibigan, yung ating episode kagabi ay pwede niyong balikan at mag-comment po kayo. Inunahan ko na mag-comment doon kasi po para po mabasa ng ating mga kaibigan na manunood ng ating mga past live stream o episode ng Batunan Mo Problema. So itong episode ngayong gabi, hindi ka pa makakag-comment dito sa baba na comment section, hindi po sa live chat. So yung ating pong last night ay pwede nating balikan. Mag-comment po tayo, mag-post po ng mga verses, mga encouragement na ayon po or related sa ating topic. So, at least 7 or more words. Okay? Hindi po pwede ang isang salita lang. Ang 2 o 3. Dapat 7 or more than words. 7 or more words. Okay? Sa comment section. Okay, ngayong gabi mga kaibigan, andyan na ba kayo? Salamat sa 14 million viewers natin mga kaibigan, 14 million. So meron po tayong nanonood na hindi nakaka-comment. So good evening po sa inyong lahat. So ang ating po, hindi po ako naglagay ng link doon sa page ni Kuya Joel na natin kasi hindi ka po nakakapasok sa pag-comment. So ang gagawin niyo po, pupunta ka sa iyong cellphone at i-click mo yung icon ng YouTube at hanapin mo, i-search mo ang Kuya Joel Anatebek at makikita mo yung mapula na live. Pag i-click mo yun, papasok ka dito sa comment section. Okay? Okay, Ate Beck. So, ngayong gabi, dadako tayo sa ating pakikinig ng salita ng Diyos na ito'y nagbibigay sa atin ng patuloy na kalakasan, patuloy na kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. Pero Lalong-lalo na... bago Kuya Joel. Sige, Ate Beck. Pagi Kuya Joel. Patukar anay happy birthday. Ngayon Ay, oo, ngayon good it man, birthday ni Ate Tintin. Okay. Ma'am Tintin Christine.
Okay, happy birthday para sa aton nga tanan. To you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kay Ching, kay Jessa, at saka kay Ma'am Tintin, happy birthday sa inyong lahat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday. Hoy. birthday to you. Nag-bridge sa tibik, nag-bridge. Happy birthday. Dari pa. Okay, go. Okay. Okay, manalangin tayo sa ating mga birthday celebrants, ano? Kay Ate Ching, kay Ate Jessa. Jessa, okay, Ching kahapon. Kang Oo. Ma'am Tintin ngayon. Okay. Mm-mm. Sige, Ate Beck, pag-pray natin ang ating mga birthday celebrants ngayong gabi. Okay, Lord God, nagpapasalamat kami, Lord, sa among mga kabugtuan nga nag-celebrate na nila birthday kahapon o ngayon na. Salamat, Lord, na nila mga kinabuhi nga nahimo ram blessing ha amon. Pati manluat kami, Ginoo. Nag-rejoice sa ira, Ginoon, sa Yes, kadlawon, kakulok manin niya na. Lord, salamat sa kinabuhi ni Jisa, ni Ching, pati ni Ma'am Tintin. Salamat, Lord, na nimo paggabay sa ilang kinabuhi, paghatagin pabor para sa ilang mga kinabuhi nga. Tagan mo sila, Ginoo. Hani mo mga plano nga perpekto para kaira, Lord. Para nira mga trabaho, ikaw mga panalangin. Para nira, Ginoo, income, ira kusog. Ikaw, Ginoo, magpapauswag kaira. Damo nga salamat, Lord, na nimo pagtabon sa imong balang nga lugo para sa ilang kinabuhi. And we rejoice, Lord, na ira Yes, mga anira, Ginoo, kalipayan. Salit, salamat kami, nagpasalamat kami, Lord, nga din sila naging kaupo da amon. And we give you praise and glory in Jesus' name. Amen and amen. Okay. The Lord bless you, lahat po ng ating mga birthday celebrants, okay? So welcome po ang ating mga kaibigan. Okay, ngayong gabi mga kaibigan, kung meron po kayong mga Biblia, ay dadako po tayo sa pag-sharing ng salita ng Diyos. Sabi ni Ate Carmen, nagkakanta po si Joaquin, happy birthday ni Pastor. Nagsisigaw, happy birthday, Pastor. Next year pa ang aking birthday, Joaquin, October 18, next year pa, matagal pa. Pero pwede rin. Okay, salamat sa greetings, advance happy birthday para sa akin. Okay, Ate Michelle, good evening sa'yo, Ate Nakasulod Michelle. na. Salamat, Ate Michelle. Salamat, nandito ka, Ate Michelle, God bless you. Alam ko na meron kang PM kay Pastora. Excited kayo sa iyong mga plano at ating pong hingin sa Panginoon. At good evening sa iyo, Ate Michelle, kay Ramil, kay Maymay, at saka si Justin, yung asawa ni Maymay. At sa lahat ng suyo sa family, God bless you. Salamat sa pag-tune in sa ating programa. Okay, Ate Beck, dadako na tayo, Ate Beck, sa pakikinig ng salita ng Diyos Amen. ngayong gabi. Okay, kung meron po tayong Biblia, ay buksan po natin sa Ephesians chapter 5, verse 15 hanggang 20. This is a very familiar na passage of scriptures na ating pong babasahin. At kung maaari ay i-request ko si Ate Beck na basahin po ang Ephesians chapter 5, verse 15 hanggang po sa 20. Mga kaibigan. Ephesians chapter 5 verse 15. Be very careful then how you live, not as wise, but as wise. But outro. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Making the most of every opportunity because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Speak to one another with psalms, hymns, and spiritual songs.
Sing and make music in your heart to the Lord, always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. So tayo Amen. po ay yumuko at manalangin ngayong gabi. Panginoon, salamat po Thank ngayong you, gabi. Lord. Ang iyong salita ay patuloy nagbibigay sa amin Yes, Jesus. ng kalakasan. Hallelujah. Your word is a lamp to our feet and a light to our path. Lord, ang iyong salita ay magbigay tanglaw sa aming mga buhay, lalong-lalo na Panginoon sa pagsalubong namin ng bagong taon. Ang aming pong dalangin ng iyong mga salita ngayong gabi Thank you, ay magbigay Jesus. sa amin, Lord, ng panibagong lakas at patuloy na confidence that we will not fear or worry about anything because kasama ka namin, Panginoon, sa lahat ng aming Thank you, mga Jesus. pinagdaraanan. Salamat po, Panginoon, ngayong gabi. Bless your words in Jesus' name. And everybody say, Amen and amen. Okay. So ngayong gabi, pagpapatuloy po natin, mga kaibigan, ang ating paksa to be prepared for the year 2021. So sinabi po natin na noong nakaraang gabi at kahit po sa preaching ni Ate Beck last Sunday, hindi last Sunday, last week. Kasi yung nag-preach last Sunday ako. So about worry na sa pagdating po ng 2021, there are predictions na mas marami pong matitinding pagsubok ang ating haharapin. Whether we like it or not, mga kaibigan, ihanda po natin ang ating mga sarili, ang ating mga buhay. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari next year. Pero sigurado po na meron pong mga pagsubok na darating. Habang po papalapit ang pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya salamat po sa Diyos nga ito pong social media ay nagiging instrumento upang ipahayag ang salita ng Diyos. According to what the Bible says in Matthew 24, sabi po doon na this gospel shall be preached into all nations as a witness, okay? Upang maging patotoo, then the end will come. So, habang meron pa tayong pagkakataon, ay we allow God to use us in a very personal way upang ipahayag ang salita ng Diyos sa lahat ng mga tao. So, dito po sa ating binasa, the book of Ephesians ay sinulat po ni San Pablo sa mga Kristiyano sa Episo upang bigyan sila ng patnubay kung ano ang gagawin nila upang harapin ang mga pagsubok at mga challenges ng buhay. Sa ating panahon ngayon, especially during this pandemic, marami tayong mga challenges. At itong mga challenges na ito, mga kaibigan, ay nagiging instrumento upang tayo po ay lumago at lumakas pa ang ating pananampalataya sa Diyos. So, sabi po dito sa verse 15, sabi po ni Paul, be very careful then how you live. So, tayo po ay binibigyan niya ng warning or ware-ware atibik, pahimatngon. No? Iya inisagdon, pahimatngon, fatherly advice, sabi niya, be very careful then how you live. So yun po ang ating pag-uusapan natin, how you live in this time of pandemic. Paano tayo mamumuhay sa panahon na ito na pandemic, lalong-lalo na tayo po ay humaharap sa mga problema ng panahon natin. Sabi dito, not as unwise, but as wise. So ang una pong gusto encourage ng salita ng Diyos, gusto ng Panginoon na tayo maging wise. Maging wise kita, mga kasangkayan. Di rin kita maparuit mga tao ng mga diri wise. Hindi nila alam kung ano ang gagawin nila, kung ano ang mga desisyon na gagawin nila. Sabi po dito, ano po ang isang tao na wise? Okay? Kapag ikaw ay wise, ibig sabihin, sigurista ka. Gusto mo na ang iyong ginagawa, ang iyong mga plano,
ay hindi pumapalpak at palaging magtatagumpay. Sabi po dito, making the most, verse 16 po, making the most of every opportunity. Ibig sabihin, gamitin natin ang lahat ng oportunidad, ang ating oras ay igugol natin dahil po, sabi dito, because the days are evil. Ang ating pong salibutan ay hindi po magiging mabuti. The world situation will not be getting better, mga kaibigan. It will be becoming worse. Kasi po, ito po ay mga signs ng nalalapit na pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. The days are evil, na kung saan ang mga mabuti ginagawang mali. Ginagawa ang mga mali, ginagawang tama. Kabaliktaran sa plano at kalooban ng Diyos para sa ating lahat. Okay? Sabi po dito sa verse 17, therefore do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Ito po ang ating dalangin, mga kaibigan, sa lahat ng aming mga viewers, hanbato na imo problema, na maintindihan natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Alam natin na ang kalooban ng Diyos, kapag ito ay nasunod natin, kahit anong pinagdadaanan nating problema, as long as you are in the center of God's will, the Lord will continue to bless your life, Amen. regardless of your situation. Kaya sabi ng salita ng Diyos, kapag ikaw ay dumaranas ng mga problema, understand what the Lord's will is. Huwag tayong tumulad sa mga tao na kapag may problema ay bumabagsak at nawawala ng pag-asa. Tayo pong mga lingkod ng Diyos, tayo pong sumusunod